Hello guys, have a nice day. Today is my holiday and gagawa ko ng siomai kasi nag-request ang aking friend na gagawa para sa handa ng binyag ng kanyang anak. So, okay, gawa na tayo ng siomai. And now, pupunta na ako mag-deliver ng siomai. Rarakit muna ako guys. So, if bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like and share.
And comment down below kung may gusto kang suggest or may katanungan ka sa akin. Thank you! OFW Siomai 下一站总统酒店 Next stop Western Hotel 車尾運請緊握扶手。
Ayan, dito na kami, 4th floor. Ayan. Nagdi-deliver ng siomai. Wow. Yay. Yay. Dito na kami. Ay, dito. Siomai delivery. Lahat dito ko na ilalagay yung siomai. So, ayan. Ha? Oh. Ganda. Nagdedekorasyon pa sila. Ayan, ang cake nila. Baby girl. Mga souvenirs. And ito yung venue. Ano bang ilagay dyan? Nagre-ready pa lang sila. Hanapin mo nga yung glow arwana. Okay, let's go home. Yan, naka-deliver na ako. So here, uwi na. Yan, pauwi na. Okay. So, yan. And I'm going out. Push. Push daw, push. Yes.